naman agad ni Dr. Enriquez at Dr. Hansa Margie ang kapalpakan na ginawa ni Dr. Zoe Tanyag. Kaya kahit malayo ang bayan na pinuntahan nila Genius Annalyn ay agad umalis si Dr. Hansa Margie upang makita at kausapin ang kanyang anak na si Zoe, at nang makarating nga agad si Dr. Hansa Margie sa lugar na iyon ay nakita niya si Zoe na matamlay at malungkot. At dahil nagkaroon rin ito ng pasa sa ginawa ng babae sa kanya, ngunit anya ni Dr. Hansa Margie na hindi daw siya pumunta upang kampihan si Zoe. Dahil sobrang disappointed at nakakahiya si Zoe, at sinabi naman ni Dr. Hansa Margie kay Zoe na kung hindi niya pinasama si Genius Annalyn, ano na lang daw ang gagawin ni Zoe. Kung magkaroon ng malakas na bleeding at hindi maagapan agad, at kahit anong gawin ni Zoe na paghingi ng sorry, ay sobra pa rin disappointed si RJ. At na-stress na rin si Dr. Hansa Margie dahil dumagdag pa daw itong si Witchy Moira Michael at ang kanyang anak na palpak na naman. Kaya ang ginawa ni Dr. Hansa Margie pagkatapos ng mission ay nag-speech na si Dr. Hansa Margie. At lubos siyang humingi ng dispensa sa kabila ng mga nangyari, at nagpapasalamat pa rin si Dr. Hansa Margie lalo na sa mga nakikilaho. Dahil na-convince pa rin ni Dr. Hansa Margie ang mga tao ay hindi na iba ang tingin nila sa kanyang anak. At anya pa ng isang nanay na kung sa kanyang uniko iho daw nangyari yung ginawa ni Zoe ay di nila ito mapapatawad, at siguro ay papakulong at ipapatanggal nila ang lisensya ni Zoe. Kaya walang mukhang maiharap si Zoe sa mga tao, at kahit humingi si Genius Annalyn lang sorry rin sa kapitan ng bayan ay medyo hindi nga nila nagustuhan ang pakikitungo rin ni Zoe sa iba. At anya ng kapitanan na sana'y magsilbi itong life lesson ni Zoe, ngunit kahit anong narinig ni Zoe na mga good advices ay galit pa rin siya kay Genius Annalyn. At parang walang utang na loob si Zoe dahil kahit siya pa ang tinulungan sa mga nangyari ay hindi niya accept na lahat na lang ay siya ang biniblame. At isip bata pa rin si Zoe, lalo na rin siyang napahiya sa kanyang crush na si Luke. Dahil iba na ang kinakampihan ni Dr. Luke Antonio, sobrang lungkot ni Zoe sa kanyang pag-uwi dahil hindi pa rin siya makalimot sa mga pangyayari. At kung di sana nanoon si Genius Annalyn ay siguro magagawa naman niya ng maayos ang kanyang trabaho. Dahil in the first place, hindi niya ito mamadaliin kung wala si Annalyn na nagpapakita ng bilib sa ibang tao. Ngunit pati si Luke ay nagbago na rin ng timpla pagkatapos ng misyon. Dahil anya ni Luke na Zoe doesn't know how to lower her pride and ego. At dito na po nagtatapos ang ating abot kamay ng pangarap advance update. Muli, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell para lagi tayong updated.